Pagkasalitaan ni paghayam tanga dani nga napauluan. Ti pangit, ken ti gwapo. Dear Manong Nemi. Agrubrubuat ti kabsat ko Manong Nemi. Iti day tanga sardam. Sinot kabsat mo? Ha? Natnagan ti kabsat mo? Ni Manong ko, Manong Nemi, nga Harold. At da iso na, itisangot ti sarming ngagpagpagwapo. Wan Manong, irin to tasal salutsudan met ni Nanang. Papa naman na ay anak ko. Nanang, kasman kita yo. Natimay sa nga baro kita pagpagwapo nga adda iti sangot ti sarming. Mapanag agpasyar iti balasang nga napintas ang maibagay kanya. Kalpasan na, anang tumanin taramidam. Ni Nanang met, amok lata kahit, no saan ka nasapa nga mabartek, kahit mangan ka nga di pa nakainom ti arak, adda mo ka rin tama panagpasyar mo. Tama mo, mapamupasyar ni Wilma nga saan ka nakainom. Han, tapno saan na nga maamuan, nga mamartek ka. Inanang matabi kas tayo. Nakaibagbaga ka ti puno ako. Patsiyam nga rin nga kayat na ka ni Wilma? No, inanang awan ti bilibyo kanyak. Dito nga kinagwapok. Nakita naman, nagwapok. Napudawak. Nalinis ti kutis ti rupak. O kang kanayog anak nga naka-haircut. Nagpindas ti badok. Adarelok. Nakakwentasak. Nagpindas na ti barong nga pantalong ko nga Adidas. Ti rubber shoes ko nga napindas. Nga dagito ikit tinangalak ting gatang ko kada gito yung arawatek Nanang. Di pa nakabingay ko. Iti naapit tayo nga balatong. Naapit tayo nga balatong nga manumit ti pa nagtrabaho. Yan anang met. At aduman ti pa nagtrabaho datatang kinidani. Patas ti bingay Tanang nga rod. Kas tulag ha? Ay anak ko doon ano nga pa nagbalbali mo Harold. Di mo na tultuladin ni ading mo nga Dani. Ni Nanang met, ako'y kumatuladak ni Dani. Anak ko matituladak kang kuwana. Ha? Tiki na pangit na? Iso nga rod, nga may gugurunan di magina di tataltalon. Ta iso da kini tatang mo tintinolong, idinto ta si ka. Mamano ka nga sumalog di tataltalon. Iso nga na po daw kalata. Depende matenti diskarte Nanang. Basta tinasken tumulong aksag paminsan kang runante amin anak dakmet akas iti anak yun ni Dani nga ading ko. Nanang inakon makadisturbo kayo. Sa paak nga papanamang pasyar kayong kuwana at 30 minutes ko siguro nga mang pasyar kayong kuwana ngayon ton malpasti pa ng pasyar ko kayong kuwana alaman ng timapasamat sa puram tumanan di barkada ingkan tumanan makiinom sumangpat kantong agbasing-basing awan tumanan ti gwapo mo na ata nabartek kan tumanan di kita Manong Nemi tinangig ko nga panagsalita da Manong Harold kani Nanang kanuan niya man di kita imbaga ni Nanang kanibagamat ni Manong husto. Siya tirada nga mangtulong kinitatang iti kataltalunan Manong Nemi. Ket no kasta nga panagkaapit. No anyat manot bingay ko, kasta met ti bingay ni Manong Harold. Takurada nga ron nga unfair. Ngayon no kasi nga dilawan ni Nanang, kanitatang, agriri. Kung ni tatang na minsan, basit kumalayang anak ko, ti para kayang ka, gabat na basit mat lang ti may tultulong mo. Ito atang matagpadpada kami mat kanidad nga putot siya. Isus, adadakid di nga siya adadot bingay na. Ta siya adabisyo na. Dahil nga ron ti madibarok. Ni ading mo ka nagsingsingbat sa nga uminom ti arak sa nga agsigsigarilyo.
Ket magastos ka. Kasadon tong doon ang kasawa ka. Ket gastusan nyo, ati ba nag-asawa? Hana? Ni ading mo nga dani, ornungan na digibingay na. Sika, ikas gustos mo taon sa serving na. Kin ito nagkasar ka, dakanti ang gastos, di pa nagkasar mo? Hanto mapasawak dahil ta, Harold, pupuotam di ko na. Kastamit no ka manon, nemi di pa nagsalita tatang kaniya, manong Harold no kasta nga dahil nga isyut pagsaritaan. Jakla tama tagun-uni, manong nemi. Napanangarod pinasyar ni Wilma manong nemi, kalpasan na imasan ti turo kumi kadatatang kenanang edita. Daman na nagtugtugtog, itiri daw nga kastaon ay panang tugtog na. Slamarman, luwan dyan itiri daw na! Nagbayang kayan! Nintuwanin nanang manong nemi piman, di mapan mangiluklukat, kalpasan nga nabuwak. Diturog mi nga talo. Ay, may lukat rin daw. Ibagbagagmat kami kang kaanak nga saan ka ngagpakpakarabyan. At agawid ka, no, hang kami pa yung nakaturog. Tapto kwa, kani itad mi kayong katitulbek, di mo kayat. Ikan nakatik pa nakatulbek mo. Tapos saan kam kung mga madisdisturbon. Yung sa bagay, oray no, adda tulbek mo, no sumrek ka to kat agkalabatog ka at nabartek ka ka di ba isturubo kam tulat ta labi pagbaga mo na magbaga ng gusta yun ang mga natin dasaran hana yun nakidasaran ti kanek ko nak jak penangan napaunay ka matanan ako ano ka reklamo kayo ba dakay nga tinahanan ko apa ubing ka pa nga basit di dasarak ti kanem ngisubong ka pa ti kayat mo alam ka mo ka. Bagang buong kantuman dito na, napadasan ng buong, ikisay ko no kakala di pa nakabingay mo. Iso nga mo dadadala di ka nalunglungan, galat, mga nen, tain na mo ito tapakadam. Sobra ka matit, natanggan ti ulom, di ka pulos, amo pulos kayat, nga denggan, di kita pamagbagakin ka. Kabigatan na manong nemi nasa apakamtumanin kanitatang nga sumalog iti talon nga mangiwayway ka rin iti tarakan mi. Tang? Dito nga rin baka ni Manong. Batik dito yun. Tapig batim ko ma. Kasi saan ko na baka? Kat pakiwayway mulat na na. Tabat simto nga rin nga sumalog ni Manong mo nga mapan mangiwayway. Muna saan, sumalog man ngang peso kung anyon tutong nga oras. Adun tun tinakan, nagiti pada nga baka. Pada na nga baka. Baka no, napudot ton. Baka pa nag-aapon ton, isunto pa natin papan na panangiwayway. Diyon tuman ngamin, dagdagan nita. Anak, awang nga tamot tin sa pulam kanyak no kasano ti pamagbagak. Pamagbagami kay ninanang mo, itikabsat mo. Narigatin ng isuro. Tikas kang kuha na kalakayin.Ag-asawa ko mga rulatan at no suminadan. Kumusta nga tat panagarim na kini Wilma? Anak panog ko ng barak. Diya kamutan. Daw-dawat ko nga saan kumakayat ni Wilma. Ay niya di kahit mong sawan. Karibal kay kading agkapsat. Siya tumatimapan mang pasyar kayong kuhanin ito rabi. Amok nga saan nantong schedule timapan mang pasyar kini Wilma ito rabi. Siya tumatagrubot tatang. Ta siya tumatimapan mang pasyar kini Wilma. Jesus apo. Alaga nga karibal kayo kapsat. No kasanot panagayat ni Manong Harold kini Wilma. Kastamat ti panagayat ko kayong kuhanan. Karibal ti pangit kayong guwapo. Wantang. Anugot ka pangitak. Tas ang kuunay maasikaso ti bagi. Napikay ni Manong nga. Tanuawan iso na intayan di ka di barkada na. Dalata nga agpagpagwapo. Di na kahit ti mainitan. So nga maminten na ti kinapudaw na. No kastamat nga mintaramidang barok. Tapos ang makmak si takutis mo. Ibagbagay ka nga long sleeve ka, di mo matkayat.
Hanak nga makaobra na yung nakauling silibak tatan. Bagay pa yung kalugong ka. Nakakalugong ako man. Tay, dakil ti payabyab na at nung makaberan mo yung pinsan trupam. Tatang, jak una alis to ang trabaho no nakakalugong ak ti dakil ti payabyab na kada nakalung silibak. Kamu yung mateta? Hala barok, itultuloy mo lahat at kinagagat mo, kinasingpat mo. Lupay madadahil tarupam, takutis mo, kabutipudot. Uri awang gwapong barok, uri pangit ka kunada. Nagagat kawet, awan madinga bisyom, sa nadalos tapusom, han? Ditalawan iti pagyamyamanak tatang. Barbaring no, saan to nga ti kinagwapo ti pagibasaran ni Wilma? Barang no agibasar to't aramin, ugali, kinasingpet. Kabilitan manugnaming nga siyak, pinakiramraman kong sinaruno, ti baka, ni Manong Harold ng NYY. Nasak tumatmanin ti mapan mangyapon. Ngano iruota kon dagiti bakak, dagiti kunak dadudut bakak, may salakin Manong Harold kat talukan niya. No iruota kon dagiti bakak, iruotak tumaten ti baka ni Manong Harold. Kaya barok, tayo ito ilakon na ita, dumawat ka nito't bingay mo. Dapat lang datang. Baliin patarakin na kanya. Saktot makamo, magisalita kang kuwana. Nasaan na nga bukbukodan dyan siya. Masapol nga ibingayan na ka. Hindi agamit kami dito'y balay, manunemi, na umay kampay lang mamigat kinitatang. Mangmanganin ni Manong Harold. Ala, sumango ka mo barok. Makigandandang kini Manong mo. Sangsangong samot pa lang. Ruandan, sangsangong pa lang. Bante ka man ang trabi, barok. Jesus apo. Madadahil tagwapom, gamuti arak. Tatang mo. Diyan mo nga ti arak ti mga pagpagwapo kanyak. Tapanag sigarilyo. Abot biyag mo ang sigarilyo. Magbanda, saan nga mabangsitan ni Wilma, no? Sasalita kayo. Kasi no mabangsitan, no? No plano, iti mapanmang pasyal kang kuwana. Ikarigahatak ti maka may sangal daw nga sa angag sigarilyo. Ti dalusak tangipin ko. Wen tahanak uminom. Tapnawan ti madi nga maangot na. Kahit kumusta nga ti panagpasyal mo drabi. Tatang, dandanin. Baan natin dandanin? Nabisitom ka din. Amot no may panggap ti panakaigam ko iti ima na. Naigam ti ima na. Ima lang. Kung natin, dumag gamatak, ilisin na. Kung natin, makita naman nga ko nakarasang takutis mo. Tarama, takulat mo. Ano nakarasang naglinis na. Ni mati pa nagkunam keng kuha na. Ay, tatang. Dito nga kinagwapo. Tapi hindi na ako mamadamdamag. Di pa nagbarbartek mo. Ano mamadamdamag? Ikaw man ti bagbagana. Hanamat nga, hantamat na karuba. At dito kabangibang nga barangay. Di lawan ti pagsalsalunsudan na, no? Ano ti kasasaad mo? Tatang, para kini Wilma, nagwapo hak, nasingpetak. Di na mo nga sadot ka. Ni tatang mo, ano mo sadutak? Nabayagan, nga ni ading mo nga dani, ti manginiwarwarwar at tabaka, iruruotan na pa'y. Iso nga kung nagkangkuan ha, into no ilakom na tabakam, ibingayam to daning mo. Di kakto. Kakto ti 2,000, 1,000. Haan nga kasta. No mano ti bayad de baka, iti ginatang mo, ikisayo. Sayon to paggudoan di kanansya. No? Ipagbuenas. Bala impatarakan mo kang kuana. So nga saan ito mabasamak? O di sus. Abos ta isulat tumultulong kanya iti taltalon. Sa no adadit tumaapit. Patas to, ti pa nakikibingay mo. Kung nagbasbasit kuma at mamano kamot nga sumalog. Ngayon pagbilit mo nga agbada ka giniading mo. Kinagpadpada kami mo nga anak yun Agpadpada kami nga anak yun, putot ko. Ngem,
hanggang pagpalit trabaho. Talang met, awanin, hindi pagsasalitan netan, basta makanta yon. Basta, noon na bagi ni Dani, bagi met. Naging gang tinalyaw na tikapsat ko, Manong. Dani, Manong, amam, salsalud-sudon ta kanyak no adakapsat ko. Ano ba sumot mo, Manong? Awang, manak man. Ala? Ibain nakakabsat mo? Tiginabod no na, idida mo. At ko na, ni Dani ko na, no, di kayo madagkakaingas, hanggang madagpadpada, gwapo ko na, doon ako. At sa lusod na kinatatang adakit sa bali nga inak, o sa bali nga amak. Tatang, patpatakam ka, di mat lang putot yun. Kaya mo, may mas amayo, may mas inayo. Apa iba yung nakadiakapsat, Manong? Nung nakadot mga bagbaga nga pangit ka. Nung makita da, po nagwapo kang Dani, ay Harold. Apa handa ka matulad ni ading mo nga Dani. Nga bali, Manong. Nasing patak man. Ako matibati nga bisyo. Kaya nagagatak. Dito ti panakil mo. Ket siya, nasa dutak. Adamati nga bisyo, kasta. Sikat nang ibaga, Manong. Ako ni baga kasta, sikat nang ibaga. Lagtal na kayo. Tatalagamat. Nakalawlawag, Harold. Nagwapo ka man ngagpeso, ngam sadot ka. Ha? Ken nadama di nga bisyom. Idin to ni Dani. Pangit man ngagpeso, ngam nasingbet, nagagat. Iso nga kayat yung iso na. Ni bagbagak lang nuan at nagdiferensyaan nyo. Ngayon dumabaling ko mabarok, dumngag ka kadag pa magbagami kininanang mo. Tuladem ni Dani, sumalo kita taltalon, tarakdem nga sikat mang tarakan kadag tarakan mo. Ha? Idyam ti barakada, idyam ti inom, idyam ti sigarilyo. Sa amom, data barakada ka, inom ka da sigarilyo, dahil tantut pakisagsagma ka, pupuotam ti kudak. Kaniding nga malem anong nimi, nasapa nga nagiinom damanong Harold kaya nagidibarkada naman. Iri datasiyak manong nemi, iri makapanganakon, napanak nagdigos, sinangok mo ti sarming nga nagsagaysay. Medyo pinulbusak ti rupak manong, tapno medyo pumudaw, tay pumuraw hanggang umisi. Sak nangala ti lotion manong, uso sa rin ni nanang. Medyo sinarak ko te bangbanglo ni Manong Harold. Kunak mo yan. Niakit sinaludsod ni nanak. Papanamad barok. Inak pa nagpasyar nanan. Gabotawan ni Manong mo. Si kamot sumublat mga pumasyar. Masunod in kapasyaran. Ni tatang ti simong Batman. Agkarabalda kita anak ta. Bakit? Anak? Ni Wilma nga ararman ni Manong mo dita kabangibang nga barangay. Isumating kapasyaran. Wananan. Ne. Awang kalat sa balim baro ka makitam. Amoro balin ni Manong mo baka no isot sa nyo pagkontra mo. Baka isot kit pagkontraan nyo agkapsat. Kaduan na kasta nga kakapsat kit. No may panggap ti babae agkarabalda. Pag-aapaan at babae, pag-aapaan na bititawin. Iso nga, barokang mapangasim basit ha. Tapno awan ti mapasamak agulo. Nanang, saan to nga ibilang ni Manong Harold nga karibal na? Tapi kung makitag mamesa nga babae arman nyo, gaputan namain ng iso, ti kayat ni Wilma. Gaputag gwapo nga ron. Pagkunam nga rin na, basta padasak tigasat ko. Sabay ko mga rutawan ti gulo mapasamak ka na kayo gagkapsat. Manong nemi saan nga mas daaw ni Wilma idilukat na tiri daw kat siyak tinakita na. Gapata pinaspasyal kumit idin. Tinlang pagkasidaawan na no apay nga nakalagipak man rin. Dani? Siya kang beso Wilma. Nemba nga rabiim. Umayan pa siya rin. Bisyak namin nga dagiti
Napalpalawas nga daw iso nga nabatawayan iti umay ko pa nagpasyarken ka. Di nagkatipastriken. Ala, sumrek ka. Nagtugaw ka. Pasensya kan ta. O, malati maitad ko. Ngayon, ikang kanto no, mabali ng purusan na kita bunga ti ado nga atis ko. Atis? Nagmula kami katatatang kani Manong Harold iti atis. Nalaman ko ni Manong Harold at naminduan sa imay. Diwang kata takta kami naman latangin atang tinagsibsibong kada ng protektaran. Nagbunga na dan. Bunga. Nakabimbigdas. Katut bunga tatong nilpoon. Ket into no mabali ng nga purusen no natangkananan may salang rabi maluom ton sijay agpuros kam tumatanda mapanto ilakom at ang nanang tiyandaan adulagad rin maapit mi nagagat kayo wen liblip pastik wa panagapit mi ni palatong insarunumit inateng dati ko bahay kubo pang pinakbet na duma-duma madamadan ng sabong baka within palabas siguro 2 lawas mabali ng tag-harvest nagagat ka Dani kaya nasingbat ka agawa na Wilma iso na lang tapangitak amat kasta di pagbagada at i-comparer da kini Manong Harold kunada ket tagidag kabsat apangit ken gwapo kunada gwapo ni Manong Harold saan sila sa mo madlaw nga anak ti Manalon no perming agporma umapapalak nga ti kinapurma na ket no mapapal ka api nga sa mong tuladen mamanong nga sumahalog iso nga hangamakset ti kotis na. Anong kami tikayat mo? Guwapo o napangit? Siyempre, siya ito magsalutsudo magkat guwapo. Gabatan napintasak, di ba? Agbagay kami kay ni Harold no lang ati pagsasalitaan. Anong oras tikayat mo? Nagwapo nga at mading abisyo na? Wano, napangit nga nagagat ka na singpet. Ano tikit mo sa wan? Di mo kadi mo nga, amo ni Manong Harold tuminom kinagsigarilyo? Awan mading ang bisyo ko na. Kat mamati ka met? Una tano at dama, di ko mabisyo na, hana mamenten ti kinagwapo na kasyay. No, ibagang mga manong umay ititaltalon. Kang kalayon ka numet, iso na nakalot na talaga nakalong sleeve nga protektaran na tikutis na. Kasi pagbaga ni Manong Harold? Nagagat matiso na. Iso na lang, tamenten na rin kinagwapo na. Katsyak, sang komente na rin kasyay. Si kakanot na sa doot. Nagtrabaho ti talon. Haan na sa dot nga mang tagiban ti salun at mo. Babay abat ngamin ti bagim. Bayam, ti karigatak nga protektaran ti bagi. Kiwang ngamin na. Adamat pagkakaingasan nyo kay ni Harold, agkapsat kahingay. Ngayon mabaybay abat ngamin ti bagim. Sa maysa, Dani, gabutan na pintasak, masapul mo't nga bagay kami. Iti agbalinto nga asawa. Nga ni Harold, iti bagay ko, agbagay kami. Ket posible, nga bayaw kan tulaeng, ket asawak ni Manong mo. Manong nemi kasla makamkamet ti pusok, itadayta nga imbaga ni Wilma. Kaya't nangasawan Manong nemi dumteng to ti gundaway, nga aklunin na ni Manong Harold kat paayan nakto. Digat kahit na sawon Manong. Siyak tinapaay.
lipay ti abagak manong nemi nga nagawid. Ninanang tinakapasangpat kanyak di balay kat nadlaw na tikinaliday ko. Kasla langam tinapaayon barok. Dani. Ano nga amin tinapasamak? Inistoryak manong nemi kaninanang tinapasamak. Nga dadya imbaga ni Wilma nga da isuda ti agbagay. Tinapintas ket para iti gwapo. Ti gwapo ket para iti napintas. Anak, no kastaman ti pagibasaran ni Wilma, awan ti maramid mo. Tinangayin amuna manong name, tingamin amuna nanang kita, awan madinga bisyo, ni Manong Harold. Mapang, sumursurot ka numat kada kami, kanayon ka numat na sumalog ti taltalon, nga amunang protektaran ti bagina. Kasta ka nun di magbaga ni Manong Harold. Ikit mamon ng tulatamad nga mamartag di manong mo, kaya naglangang sigarilyo. Kaya magam ko nga, kasto ko na, bagak man. Nga muna tuminom ka nagsigarilyo. Yung bagak pa, yung mamanong sumalog, taltalon. Ngayon basta natin ko na kamin to, ti agbagay ng agasawa ko na. No, kahit kung duman ti agasawa, makiasawa, kaskin ni Harold, kaputada kami agbagay ko na. Dadya ka pasit na nanang, kaya sa tikad, asalada ng kamakambit iti barukong ko. Nagsakit. Napimpinasang nukwa, nanang. Sana kapatan nga sumalog iti taltalon. Hana! Tapno pumudaw ako. Tapno saan nga maksitikotis ko. Kaya gumata ka ba't, kada kita kakabarog ng arwatan. Sapatos, mahalak tumatin alahas ko. Kwentas, agriluwak tumatin Isuntot pang usaram kada kita bingay mo, kasta. Ngayon kasano pa yung kada bingay mo. Kaya baga magkasang ka na sumalog. Mamanong ka sumalog. Kas kini Manong. Nung maaramid ni Manong, iti mamanong ka sumalog. Nagpapadamat lang ti bingay. Apay nga siya aramidan. Anak ko aya. Kasi nung ti kakaasi, ni tatangyo. Anak, no dakas, numadi, saan mo atultuladen? Ngim unfair, nanang. Anak, ikaw magsaot kasta. Saan mo tultuladen ni Manong mo? Sa lutsud ang maging ka. Nasihat ka dito naramidin ni Manong mo? Saan? Apeng orag na tuladen. Nagpagwapo akmat. Tagabinan ti salunat mo, anak. Ngayon masapol nga ituloy mo timang tulong kinitatang mo. Ituloy mo ti kagat mo. Saan mo ko pilitan ti bagim nga mang sursuro mo iti uminom o nagsigarilyo. Ulitek, saan mo nga tultuladan ni Manong mo? Tanutuladan ni Manong mo katagpadpada kayo nga sa nga dumngeg iti sao, iti pamagbaga. Agpadpada kayo to ang maisagmak. Sabagay Manong nemi nakunak lang dayjay gapo takasaksakit pailaeng ti mariknak. Nga magmaumaw to ko na. Iso nga kasamad lang ti dati nga naramid ko sumurot, tumulong kinitatang. Kinitultuloy ko tayo ng taripato Manong nemi kadagiti tarakan ko. Pinadas ko matenda naglong sleeve. Tayo mga min sweater to aramatin barok. Dati kumupkap. Ang bukit dati long sleeve kat agwas mo kas jaya. Kasla hanggang una yung makapagplastar. Baanta iba to kininanang mo ta iso amis mo ti gumatang. Kaya? Kaya saan ka nga agsusot akasta. Gumatang nga to pa dati kumupkap nga pantalon mo. Dati kakaasi ka nga mangikat. Tatangmat. No kumupkap ti pantalon ko. No glingitak di ka sa no pa yung mapunasak. Katuruwa mo sa amon tula punasa rin no malpas trabaho. Ken agabungot ka mayat. Natala matamti
Awan abong na. Kasano pa yung makaangsak na latang, no? Ngiwat agong ken mata, ti awan agbong na, kahit ko sa huwen, nga protaktara, tamuking mo, gana ka nagta, aking bababa bibig mo, sure. Ken masapon nga dapay manglinong, Jack, bigla makatrabaho ko na siya, at nung kasat arwata nagtrabaho, tatang. Amo na daduma ba raw? At namadla pagpadaan nyo kinimanong mo. Nandiyan kito sa hundang. Ni manong mo, at damat na giti bilin mi nga saan na nga tungpalan. Kasumat kang ka, at dati bilin mi kang ka pamagbagamit kang ka sa mga tungpalan. Kahit pagsayatan ni manong mo. Sige man lang yan. No talagang hamadi tatang, masabo na kastulat ta. Binatas ko manong nemi, badi. Kaslakla, bambanti. Nagtakdera kita kataltalong, kaslakit mabuting na kita tumatayab. Kaslak na pag agbugbugaw iti tumatayab nga mangkaan ka na kita dawat ipagay. Kaslak tayo bambanti nga ron. Di naman. So, kasdyan. Nagsubliak mo talaga dati. Pinatas ko natang nga madi talaga. Kahit makamuka na anak ko. Talaga nga madi. Lakit medyo ko ang harot kasto tiramidem. Kumatang katis kwa dati lotion nga dati pang sunburn dati anti-sarb kwa napipepa nga ron duwain ano so ano kang sa pantarupa udil mo nagsakap basta gata hanggang unay nga hangap unay nga mauram deta kutis mo tayhang dati isulat anti-sarb sige ta apokit mayat tay kahit ko pa kasi jayan mano ngam dati kumutak ti bagay kamo yung pinsan. Intultuloy di manong Nemi manong Harold iti mamanong nga umay iti taltalon. Nadaduma manong Nemi ket sala umayin pa nagkaapitan. Ay, Harold, hindi mula tayong atis. Mabali na nga burasan na yun. Mabali na yung mamalin ako. Sumalog ka mati na. Ngumay. Po dahil tawan ti ko naktatang. At dawanin igatang ko. Iti barong arwata kapag pagwapo. Kaya nadamanin inumi ko naman. Ay, laglagi pa yan. Harold Barok. Nanang. Nukastang nga awan iti kwartam nga ihambag mo ka na iti barkada. Umay ka kanya. Han? Kuman na. Papanak ko mga rod. Sa bali nga ina. Kahit ko sa digit ininted ko inlistak. Ta nagtulag ta. Nga no alam to di pingay mo maidadak. Kaya sa nga hanggang pagpadakin nga ading mga dani. Alam dumataking kuha na. At sa kamadla, manamin anuan lagi, di pa nagbumulag at duwa lang aldaw nga timulong ka. May katluitan nga pa nag-harvest, nagloko kan. Nanang met. No asin no anak dakmet lang ang iparis dak kinidani. Tanusan yung aramidan na ita. Ay, mahaming aramidan, hindi aramidan. Ang karyarak, makita yun. Gusto nga sa inyo langin aramidan nga di itad ti patas nga bingay. Tano, ano? Aramidan nyo na ita, hang nyo itad kanya ti patas nga bingay. Isugat nga ko nga patas nga pa mano ka mga nagtrabaho. Bas pasibot lamagi mo. Ay, basta. Mangguluak. Ang karyarak, ang gibuungak, ang perdiak. Paunay kamutin nga anak. Napimpidlas la ko man no may sa tiputot ko. Nila ko matani. Ito na kayo man tatak. Nakaputot kayo kung mga orti guwapo. No awanak, alaman. Manong Nemi, no kasta ngagsarita na tatang kininanang may panggap kinimanong Harold. Nanahort makunam lakay. Kahit mga rod nga gulo di anak ta. Baka dadaka sa mapasama keng ka. Wano kanyak, wano keng kuwana. Tatang, dani anak. Dagagayam. Hangko mga ni Manong Harold ti patuloy nyo.
Iba kayo, aramidan nyo ko tosto. Pag nakman nyo, hanyog itad kang kuwana. Masapol nga basbasit itad na. Kano dumawat na ng tigatang nat arak, saan yung ikan? Takimot lang ti mga aramid kang kuwana ti kastak. Da kami pa yan, di pa basuliman ako. Kano basuliman. Naturturimat ni Manong, da kayo. Kanta kayo tinagandak. Kunadan to, apay kami kasi jeti nagbalinan ni Harold ko na gitao. Kaya isun nung kami tinaganak keng kuana ako na da. Di ba? Dagiti naganak ket isot trumbay nga mangisuro kada kita nakda. Anak, Dani, da kami kininanang mo awan tinagkurkurangan mi iti pamagbagami keng kuana. Nanang, saan lang agpatinggay iti pamagbaga. Kasano nga min nga kasano nga di uminom di agbartek ket ikan nyo mati pagbartek na kasano nga min nga makapasa nukas pagarigan ta da dagay matlat mga raramid di pa nangaramid na kasya tang nang Lagay tinaramid mo datan. Agad aramidan nyo ah. Una nga magkaryar anak ko. Hampay nga nagkaryar. Naturturay ka din yung isumuna. Alam mo ko na bakit. Alam, tapno awan riri. Babamlatan nga katan na lakay. Anat kahit mo sawan. Kahit mo kanya kahit ni Harold. Itad mo lang tanata, tapnawan riri. Nanang, madiday ta. Hanga pa nang isurot di anak, aramidan nyo. Barok, dadya nga rin da, iya pa nakaati pa nga, aga magharamid ito sa nga na siya. Umot pa tinasan na isya natin naramid ah. Padasin nyo ah. Kaya nung kas pagkarigan ta, agaramid ito sa nga na siya, at kaya talagang hamadi, di pagustuhan tayo. Hanggang agaramid man ito sa nga na siya at, ibarangay tayo. Uno ipapulis tayo. No saan tayo kabilan nga bidisiplinaan tinaon ng anak yun. Agpatulong ka di barangay. Agpatulong ka iti kada di pulis. Ngamdya ka mo manong naimi takaskas di nga nuan niya tikayat ni Manong kit isot matungpa. Isot nga di nag-harvest kami manong naimi iti mabalin nga apitin nga atis. Kaya pa naggalako ni Nanang manunemi inikat bimita na di gastos kalpasan na dabi ngayon. Hey, tang, nang, di pa nakabagi. Manot intadakan ka, Dani. Imbaga, nakastamat ito di ko anak ah. Masapol nga pantay, patas, tibingay. Patas, tibingay ko ng anak ko, kasambot nga pantay, no patas iti trabaho. Di kaya reklamo na kasta. Ni Dani tagat akong barkada na. Siyak ngay. Apay, napatpatig ka na di barkada. Hanggang trabaho. Datang, di kaya reklamo. Nanang, itad mo kanya. Intad mo manong nemi ni Nanang numanot intad na kanya. Di kasano nga ron. Kasta maglat ta. Kinunak at timalikod. Ay, agreklamo ka! Dadya baka manong saan kong pagibiyangan? Nana? Dadya baka mga tartareknek saan kong pagibiyangan? Makamutan numasdo. Hindi ila ako kon. Imbag manggit ito yung palagip mo nga dabakak. Ila ako ton, mga alaktot di bayaren. Numanot madano na itid kon. Basta bukutak latan. Kasi karoon nga ng tartarakan. Dikit kapsat kamat. Ikan ganto 2,000, okay na. Babamlatan nga rin, Manong. Wait lang gayam. Di babaklatan. Di sopa nga inayon ko gustusay. Kahit nung ilakom kas pagarigan, di ka gumatang di urbonen. Tatang, ano pagkatgatangin din? Tanong gumatang, kit patarakin na kanyak, diya kayat ngawatan. Sakit-sakit din tinaking mo kanya ka. Dani, ako respetong kanyak nga manong mo. Ano, igapo ka dita, inabak ka kini Wilma?
Magmatkat nga, rebalan nak. Ngam gago ka. Rebalan ka din, tikas kanya ka, gwapo, ito pangit ka. Bagtidlao na yun ni Wilma, no sikat kayat na. Tapay manong, inaklon na kan? Dandanin. Magatag may lakong klada di baka. Regalo wakto iso na di kayat na irregalo kang guwana. Sumbatan nagdumatan. Manong Nemi, karabian na napangkumanin pinasyar ni Wilma. Agpeso ka di? Di ko na ni Manong ko. Ngeso at talaga kayat mo? Dani, imbagagmat kang ka protektaran ta langam. Ngam sa mo nga raramiden. Amam ba ta? Agluslusyon at mo ka. Kadi. So medyo mayat basita na ya. Angim, danirik aklunin ni Manong mo. Ape kayat mo ni Manong ko? Imposible nga sa amuan na damag nga magkibarbarkada nga nasa dot. Agbalbali to ka numat. Iso nga, ada kahit nang iregalo ka niya. Gamon, no, maala na jibingay na ka na kayo, sana ilakon jibaka na, baka no, makagatang ton. Obo, nanginaan basta. Agbagay kami. So nga sorry ha. Sorry, Dani. Okay. Congratulations nga rin ka na kayo. Nung mampesa mo pa yung inaklon, ngam na ko nung aklonan to, numaitid na di regalo na kayo ka. Rugyang gantong harod na nalipatin. Sige. Dito yan, di maudi pa ng pasyar ko kayo ka. Sumapul ka to, dati bagay kayo ka. Saan nga siya? Sa bagay, Manong. Agpapapintas mo laki dito muna na ito. Agpadpada na nga, kinimanong Harold, iso nga agbagay na nga talaga. Gabot agpadpada na. Padpada na nga sa doon. Tila babahayo ka nang ipatagkan ka kung tinakam ko, Manong. Hanggang hindi panagawid ko, Manong Nemi, diredi nga rabi, mariripukan datatang kininanang. Apay tanang, apay. Nagkitibarakada ni Manong mo, kaya di soda. Isuda ka nung madlat na naglalaban. Hana? Sa dino? Kaya sa dino kumapay no saan nga si Jack Crossing? Kaya na niya pa na ramin din nyo. Isungurot nga magbaga kininanang mo nga mapang kami. Tatang, datalang ti paman. Agbati ka nanang, amang anog nervyos ka. Tatang, intan. Minsan min nga nadanon idama nung Nemi agsipud ta intry da kano iti ospital digiti napakaruan. Nangamin tinapasama kapsat. Nabarbartek dalauna yan. Kita, diya mo, dan sa hamidal nakikinaawatan ng Diyos ko. Damat na nagiburak iti baso kada botelya, pipinaangur damat tayo. Hindi maibos ti botelya kada bason. Yan, nag-aladag ka na kini bato. Datan, nagbibinatudan. Diyos ko. Ano nga tayo, tinapasama kini Manong mo. Tan, hindi ito ospital. Sige, haran ako, hindi ito ospital. Iti ospital, Manong Nemi, dinamag mino sa dinut ayan, digiti bibinakal kada nagpipin ng or. Manong Nemi, nakaad-ado, pasig, nga nakabenta amin nga rupa da. Sa dinut ayan, Manong dito'y. Ito isumpat na ikabil nga nagan, Harold. Trupa na tatang. Di malamatahan na, di makita nga hangan na bungan. Kan agong kan ngiwat. Sigun tinagsaludsudan mi Manong Nemi ket awampay puut ni Harold. Natratar na agasan nga awampay puut na. Aging ka Manong Nemi di adan puut na. Hindi malasin na kam nga tagat. Tatang, Dani, ayan ko.
Api kastoy. Mo pilitan nagkuti. Hindi mo pa ikaya, Barok. Manong Nemi na panak nangalat sa Arming in remedyo. Sinarming ekso. Kasto tila nga, Manong. Apay nga, benda tirupak. Di mo ka dinaputan no natapasamak. Dinaputa ka kit nagrarambol kami. Awa naputam nga nagdiso itirupam, itibagim. Nang pang-urti ulok, itibuti. Nga detan dinaudi nga napuutak. Saan da kalabas na pinang-or? Uri di awang puot mo. Ginagara na pala tarupam. Siguro ka po ta, sakit tinakam na kang kano, kas pagarigan ta. Si kaman tinang rugi, ti riri, wano adam, imo na nga nadangram, binalas da ka. So, rupa amin tinagtiraan da kang ka. Anong Nemi? Nagsinsinublat kami kininahan nga nagbantay. Hindi mabalinan ng ikatentibenda, di tirupa naman. Ngek. Ti kinagwapo, hindi ni Manong Harold, Manong. Wala na. Nadis-alain ti agong na, Manong. Tana nasukat. Tingiw-ngiw na. Mo? Awang pa hindi kitingipan na. Ada sugat iti ulo na. Manong Nemi, idi alak ti sarming sa ako sinarmingan ni Suno. Kasta ka din tiropay. Kasta ang tinagbalinan ti kinagwapong Barak. Ngailas-lastog no. No ikumparar mo itan tilangan ni ading mo. Awanan, Barak. Sika itan ti pangit. Kit ni ading mo ti gwapo. Tatang dyan kahit ti kasta nga rupa. Igastusan nyo kumati pa naka-plastic surgery. Ure plastic surgery na Barok. Kastan tulat ta. Ngam sa bagay, Barok. Ure ka sa trupam. Okay lang, basta balbali mo munti ugalim, Barok. Ikatay munti inom kan sigarilyo, ta isot nang isagmak kang ka. Kanikatay munti kinasadot mo. Umay katumulungan sa diatalon. Tata tuladam ni ading mga dani. Nga nagagat kan adun ti ornong na. Baka iso itan ti makaasawa kini Wilma. Hala! Takayat nakakadi pa nga ron itan ni Wilma, Manong. Kiti up-up-ter na laing kiti langa. Kit sikat ti mga asawang keng kuwana, kasta? Manong, agpadpada kay kini Wilma. Tilaing agpapapintas, agpapagwapot, aramidan yung amsadot kay agpadpada. Iso nga, sumabulak tulangin ti sa bali, saan nga ni Wilma. Tanong makasawak ko at mga sawak tumatlaing, saan nakas ni Wilma? Sino nga Rod? Baka ni Jessica. Sino nga Jessica? Ni Maestra. Ni Maestra. Sino nga Jessica, Maestra? Talay bagbagap. Ay, yawawang ko lang, Manong, ti panangkaasik keng guys. Kasi bagbagak, hiyang angaw ko. Hindi do tao ba ti amang mukhang Jessica? Lalala, alis doon tagpaungar at agawit kan taon. Tatang, pagpaplastic surgery agagagat ka nga Rod. Tano, danton maurnong nga kwarta nga pagpa-plastic surgery. Di aramidan to. Sabi nagsublit kinagwapo. Manong Nemi, kasta nga Rod tinapasamak nagbalinan nga nagagat ni Manong. Tapno kano ada maurnong na nga pagpa-plastic surgery. Madimanin, ay mayatet, signal. Hindi na siyak Manong Nemi tulad kinagagat ko itraminsan Manong Nemi nga nakita ni Wilma. Iti pagkatanga ka rin pagpakan ko ti dingwek farm supply. Agtrabaho ka to? When? Kano pa? Nabiitak pa? Hindi na amuak nga kasjayan tilangan ni Manong mo. Kunak nga Rod, kadananan gindatang ka tagubrak matang kunak. Tadi kat agigarak lang di balay. So ngayon manak nagtrabaho to. Magmanta nakita ka. Kanon to may nakpasyaran, Dani? Baga saan mo nga maorya pasyaran ka, Wilma?
Apay nga di mo dubli nga raman nak. Tabarbaring no, sikat no tagbaligi. Idi imbagam nga dandani mon sungbatan ni manong ko. Rinugyan ka na linipat. At ang orden na amamong kasukat ko. Adan. Inyang angaw ko la iding imbaga kini manong Harold nga ada Jessica nga pang sukatakken ka. Kadagpeso nga Jessica tinagan na. Asin ni Suna? Napimitas ka digam siya? Oo, no? Ang balibi nagpindas, nagbanglo pa ang kanayon. Nang naroon nag-short. Sagi sleeveless. Po. Baka ti Jessica magbagam ka dati girlfriend ni Eric? Ha? May saya tanaga na Jessica. Lalakit na iso nga tingin nang isukatam kanya ako nakit. Maramin ko. Hanang ba't inayat idigat? Tadi mo kayo ti pangit. Si Camila nagkuna. Nga kayo kinimanong ko ti bagay. Gwapo kayo napintas. Magpadpada kay gayong masado. Fast forward, Manong Nemi, nagbalbalo ni Manong Harold. Kat talaga nga nagpa-plastic surgery. Kat iso na matlat nagkatuluyan kini Wilma Manong. Kinamgad lang dagiti twist. Dagiti istorya ko nada. Nada nagpadpada dapat nga nagbalbaliwan. Lang kinapintas kat kinagwapo ti pakaringgoran na nakita kinagagat ken panagorno. Irin ta siyak Manong Nemi ket Jessica met lang talaga itinagbalimmet nga asawa. Nagpadpadamat ket di Manong maragsakan siyempre dagiti naganak kada kami. At least nagbalbali ni Manong ko ket nakapamilya met laeng tinaragsak ken sa liwanwan natal na. Ngem. No konek ka nabakbak nangak ng ni Manong ko ket isut ususto. Kapag agpadpada kami mat ka nagagat kani Jessica Manong Nemi nga bangon iti naurnos ka naragsak na pamilya. Dahil nga ron ti pagkasalita ak Manong thank you iti anos ken laing mo nga nangisurat nang urnos kalpasan nga nakinsen ken ka ti detalyena. Thank you iti laing mo nga nangibasa ket sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liwliw ken pagsarmingan ti biag. Toy nga rod agyaman nga pagayam mo. Danny. Yes, Danny, thank you mat. Iti panangiburay mo ti pagkasalitaam kadamok nga moral lesson nga naipain na kanagatay nagbuya. No nagagat ka, nasingpet ka, napindas ti bunga na. No ure gwapo ka, no ada bisyom, ada sadot ka. O napagtungpalam ko ma. Imbaga ta nagbalbaliw ni Manong mo.